Diba pati sa labas, nilalayon ka ng mga tao? Okay, dito. Malalayo ba dito? Ah, syempre! Kunwari kinikilig na chicks. Patas i-public ko to. Walaan mo. Parang ito yun. Okay. Ito, nawawala siya. Hindi siya nawawala. Andyan lang siya. Dito siya nakapansin. Oh no! Nakatanggal talaga siya eh. Gusto niya na akong iwan. Sige. Di ka pa ba sanay? Oh, wait. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. I'm back with another video, and today I'm here with Mutya Orquia, and we're going to do the Guess the Sound challenge. So as you can see here, we have a xylophone, and basically, maglalaro na kami ng isang sound. Sa first round, we have 6 turns. So, 3 beses sa kanya, and ako mahuhula, tapos 3 beses sa akin, tapos 3 beses din siya mahuhula. Basta 3 beses. So, example, mag-play ako ng isang sound, tapos habang naka-blindfold si Mutya, hulaan niya kung anong play ko. So, example, suotin mo muna. And then, kung na rin naka-blindfold ka, yan. Tapos i-play ko to, hulaan mo. Parang ito yun. Wow! Grabe! Hindi ko nakita yun guys ha. Grabe! Like, ginawa na ano yan. Paano yun? Okay, sa'yo na, simple. Chill, ako lang char. Simple lang yung rules. 3 easy round na, 6 pala na easy round, tapos 6 na hard round. So, ang punishment dito is lalagyan ng masking tape sa mukha per mali. Washi tape ba? Masking tape. Washi tape ata tape. Basta tape. Washi tape. What's yung washi tape? Pangbugas? Ikaw na. Tara. Ako na. Start na. Klak, klak. First time. Okay lang. First time? Wait. I-play ko pa ba lahat? Isa-isa? See. I'll go. Okay. Go. Patay. 10. Ito. Ito. Ayos kami, nagkamali ako. Okay, yan na. Lagay mo na. Mabait naman ako eh. Ito malagay eh. Ay, parang yung IG Huwag mo filter. nang pag-isipan, lagay mo na lang. Chill, pre, chill. Alam mo yung mga IG filter, ganon. Pero ka dito. Don't be shy. Haba naman yan. Gusto mo lagay ko sa isang Diba? bundle. Siya po yung nag-ano kanina doon. Siya yung nag-ganon, diba? O, sabi ko sa'yo kasi angat mo lang eh. Ito yung example kanina, oh. Ito yung example, oh. Hindi! Ikaw kasi nag-ganon. Sige, Ikaw okay na. nag-ano na. Okay, ikaw naman. Okay, thank you for watching. At tingin na. Lagay mo na. Okay. Alam, nawawala siya. Hindi siya nawawala. Andyan lang siya. Dito siya Dalawa. nakapansin. Tumugot to kanina pa to. Grabe. Yan na. Feeling ko natatanggal siya. Feeling mo lang yun. Sorry ah. Huwag mo kasi hayaan na umalis siya. Kung kanina pa talaga to. Sige na. Sabi mo, nababod ka na. Okay, ito. Ba't kasi hindi dapat tayo mabilis mapagod? Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? Ang daming ebas. Okay. Play na ako. Ito sa'yo. Tama? Tama? Galing ha? Go. Go. Go na? Hindi ko alam. Ay, ito. Mali yung nang tama ko, pero ito rin ba? Wow!
Oo, tama. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam. Hindi na Nilagyan. tandaan. Huwag mo ano. Ano? Sasabihin ka na lang. Hindi. Huwag mapapakalawalan, gano'n. Huwag mo iwan, gano'n. Hindi. Siya yung sumusuko sa'yo eh. Advance ako mag-isip. Iba na talaga ito. Sino nagana dito? Sino sumaktan dito? Sumaktan. Tama ba? Mali. Sumaktan guys. Sino ba sumaktan sa akin? Eh, paano ko naman aminin yun? Sinaktan. Sino sumakit? Kasi. Sinaktan. Sino sumakit sa akin? Ganon. Sino sumakit? Sumakit? Sorry ah. Sino sinaktan sa akin? Hindi ako nananakit. Wait. Okay. Tagal. Tan. Oh, tama yun, di ba? Ano eh. Saya ko. Go. Awit tayo, pre. Ako yung nagtatakip eh. Tatakip ka. Alam niya Ito? na. Tama? Tama! OMG ka! Okay, so ayun guys, si Mutya naman, last round for the easy round. So, and good luck. Score right now is 2-2. So, team natin kung ma-score pa siya ng isa. Uy, pabaliktad yun, no? Hindi, baliktad yung baliktad. Kabaliktad. Ay, Wait hindi. lang! Hindi siya Masyadong babaliktad. mataas yung ano una. Ba't ganun ka ang taas? Daya ka eh. Kung baliktad Ha? eh. Hindi siya baliktad oh. Ha? Ito pa. Okay, na sige, ako. go. Okay. Wow! Grabe! Binaliktad mo pa. Ang score ngayon is 2-3. And ganyan, tatlong sounds na ipa-play. Tatlong, gano'n. Example, blindfold. Wala mo, ito ba yun? Ay, mali. Lalagyan ng tape. Ikaw ah? Natatanggal talaga siya eh. Gusto niya na akong iwan. Sige. Hindi ka pa ba sanay? Wait. Joke lang. Ikaw, sanay Hindi ka. po kasi sanay si Kenneth na iniwan. Sanay po siya na. Uy, trash talk yun ah. Trash talk yun ah. Mabait yan. Mabait ka ba? Sige, FO na to eh. Joke lang. Okay, go, play. Pray ka na ha. Pakikinggan mo muna lahat. Wait lang. Babalik ka dun. Ha? Ten. Ay, mali na agad yung una. Wait lang, kinagot ako. Magaan. Roar. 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 Ay, dinosaur na ako, pre. Magaan na si Kenneth mamaya. Dahil sa ano na to. Transform na. Nya! Chinisa! Gaganda. Alam ka dito. Malalay ba dito? Ah, syempre. Aba. Kunwari kinikilig na chicks. Chicks ako, ganun. Dapat dito Ay, bakit mo inusog to? Hindi ko Umusog siya. inusog. Nag-uusog siya ng pusa. Ay, lumalayo. Oo. Pati ba naman yung tip Nya! Iwan ako? Chinis! Pati ba naman yung piniwan ka? Oh! Hindi, nilalayuan. Ah, okay, okay. Alam mo, hindi ko yun Diba nag-gets pati eh. sa labas, nilalayuan ka ng mga tao kasi
social distancing. Ay, ito na. Ha? Ha? Wala pa. Okay. Wala. Kala ko yung hinaan. Go. Okay. OMG ka, pre. Ito na, maratahan siya. Ito mali. May isa. Wala na, guys. Uy, magkakatik na ako. Yeah, tip lang naman. Ano, magna niya isinisan na ako. Para naman. Uy, ba't sa akin kumakapit sa'yo hindi? Wow. Bumibitaw ka daw kasi. Di pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? Jowa, sino yun? Sino yung nagbe-message? Wow. Okay. Sabi mo na lang. Okay. Okay. Ha? Ano nga ba yung play ko? Ay, ano to? Ay, mali na ako eh. Hindi na. Di ba karap? Hindi yung phone mo yung mag-alagay sa'yo. Teka. Wow. Ano ba yan? Hindi magkadikit. Ang layo niyo ba sa hinihiwalay? Ano to? Kaya ako mag-react ka, pre. Ayaw mag-react pa, hindi ka malata. Hindi. Ayaw ka daw. Eh, sa akin patas eh. Ano nalagay ko dito? Mamaya. Oh, fifth round. Hanggang mo ba lahat? Sige. Wow. Narinig ko lahat yung slow mo. O, diba? Playback mo na lang, pre. Hanggang mo na lang. Okay? Go. Grabe yung ibon, nakikisabay. Yun na lang, pre. Pag mo patunungin ko. Napakabait ko na nga, no? Di, mali. Tinuro ka! Bait, tinuro ka na ang dalawa, pre! Hindi ko naman lamisa. Oo nga, no? Bait ko na nga eh. So, hindi ako papayag nung nawala yung kuchinisan mo. Ito-tape mo pa. Oo, i-tape ko yan. Isang tanggalan. Lagay Mamaya. lang natin doon tayo sa natin. Talang. Kasi may blank space. Blank space, baby. No, like Tunog. So, Stage. next is the last stage na, which is yung hard round. Here naman, maglalaro kami ng 5 na notes. Gets na? Opo. Of idol. Opo. Play. Sayang, mali na ako din. Mali. Mali? Ano tama? Tama yung dalawa eh. Purple, pink, yellow, orange. Ah, Yun na yung minamaris ko eh. Yung kulay eh.
Duga, nagbibigay ng tips. Kaso, Dapat siya ay dito naglalagay. na lang kasi mawawala na yung itchy minsan eh. Ay, ikaw na, di ba? Okay. Kala ko nagkalimutan. Wait, teka, wait. Dalawa na. Ba't sa'yo natatanggal sa akin hindi? Ano ba yan? Pre, huwag ka kasi bumitaw. Huwag mo yun agad, pre. Ano? Hoy, wag mo ako iwan! Alam ko. Go. Ay, sorry. Parang, ba't gano'n yung pag, ano mo, play mo? Parang kinakabahan mo, baka makuha mo. Hindi, parang feel ko hindi ka makuha. Full daw. Dire-diretso. Wait lang, ulit. Wala. Wait lang kasi, yun nga kasi yun. Ito na nga yun. Mali. Tayo, pre. Ay, may tawa sila mo. Nabatabahan ko. Mali yung pagkalagay ko. Uy! Huwag mo tanggalin si Chinisan. Pinangalan mo yung kid. Go. Game? Dinalihan ko na yung Kenneth. Yun yung pinakamadali sa game na to. Legit, promise. O, tama. Uy, tama. Wow. Wow. Ano nyo guys, itong challenge ito, sobrang bait ko. Kanina tinuturuan ko siya, tapos kasi kung di mo na ako tinuturuan. Ano? Okay. Game? Medyo mahirap. Dito. Teka lang, ako'y kinakabahan pare. Ilan na ba yun? Nakuha mo yun, grabe. Sa hirap nakuha Oh my gosh, mo yun. guys. Kami akalain mo nakuha yun, ito. Nakuha niya. Grabe. So shocking yun. Walang tulong yun ha, walang tulong yun. Guys, ako lang to. Pero mag-aakta na kami, so dito na yung ending. Don't forget to hit the like button, check out. Ay, mga pala, shoutout muna. Check out. Diretso, check out. Check out kay Check out ano. yung Shopee. Wait, Add to heart. Oh, she. add to heart. Ay, heart pa siya. Heart. Okay, shoutout kay Francesca Ann Colasito. Shoutout kay Reynan June Tuntut. Shoutout kay Camille Pangalinan. Shoutout kay Rain Alpajar and hello kay Stevie. So that's it for the vlog guys. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to hit the like button, share this video, comment down below some vlog ideas. Don't forget to check out also Mutya's social media accounts. I'll put it in the link description down below. And we'll see you guys in the next vlog. Bye! Bye. Bye! Hey guys, welcome back to my channel, and today I'm here with Mutya Orquia, and today and we're gonna do the guess the sound challenge. So as you can see, we have a Calculator. Hindi kalimba na sa ko eh. No, calculator. Ang tawag ulit? Basta pantunog. Xylophone? Ay! Nasa ilalim mo, pre. Latok, kiss na ako. Wait. Medyo. Ay. Thank you. Okay. Four pa lang yan. Wait lang kasi, chill. Ha? Ulitin mo, di ko narinig yung buong melody. Sige, ibahin ko na, nakalimutan ko na.
Cocomelon. Kakamulan, kunin niya na po si Kenneth. Nakalimutan ko tuloy yung tunog. Kenneth, pili mo. Joke lang. O, sige. Hindi ito pa rin Hindi. pagpasa. Ah.